So ayun na nga po mga kapatak, tayo ay maglulupak ngayong hapon. Sa tinagal-tagal ng panahon, ngayon natin maulit maglupak. Ayan, mong palalula. Nauna na doon sila bayaw sa Sibkulana girl, halalula nila. Ayan, tayo maglulupak. Masiram yun, masiram. Saging lang nasaba, nilaga. Ayan, lulupakin. Tapos beignog. Yan. Ewan ko lagyan ng ng ibang sangkap para lalong sumarap. Yan mga patak. Doon. Let's go! So ayan po, at nandito na nga po sila. At naabutan na natin dito. Ayan, at maglulupak. Ayan na. Ito po ang solusyon. Kaya umiilag ka. Ayan na. Buksan mo na, be. Sandali. Buksan yan. Lubang. Lubang. Sa amin, ang tawag ay lusong. Lubang. Kanlubang. Batangas. Lubang. Lusong. Yan. Marami nang hahaluin si taba. I-adjust natin ng kaunti. Para Ayan. maluwag-luwag ang pagkikilusan. Tawag sa amin sa diet lusong. O, lusong to, lusong. Ito ay halo. Halo din. Halo. Halo. Haluhan. Isa na natin kasi nilinis naman na ni Lola to, di ba? Oh, malinis na yan. O, tayo, Ano na isa yan? na natin. Handa na yan. Ayan. Lag na ang... Ito muna. Tignan ko kayong dalawa. Ah. Yan. Huwag mo na masyadong marami, ha? O, unti-unti lang. Ano yaw? Pagkain mo na ako ng ano. Kailangan talaga may upuan. O, ayan. Ayan. Ayan po ano. Hindi kahit na hindi yan. Nakatayo lang. Di, mga ngalay ka yan. Hindi, yun. Kaya nakaupo yan. Okay lang. O, lagyan lang mo na, be. Mamaya lang ako mangalay. Ay, mamaya na ako upo. Ano lo? Ayos ka lang dyan? Matindi talaga si Lolo. Dalawa mo na, be. Doon lang. Ayan. Punasan mo yung head para malinaw. Yan. Marunong daw siya. Arog ganda pa si Gano'n na pag-heroin. Pwede nakaharap ka na. Dalawang up. Yan o. Ayan na. Ayun. Ito na po. Kling. Ayan na. Ilagyan na. Ayan na mga kanuli, kabikulana, kagatso, kabatak. Ayan na po. Ayan. Kaunti muna Ang para nilupak. Hindi maano. Ayan. Ayan na po. Ang nilupak. Hindi nagkadinig yan. Yan. Ayan. Para maganda sa video. Diba? Ayan, may gwapong parating. Ayan. Artistahin nga. Ayan, durog na. Kailangan dagdagan uli. Ayun o, ikagana ni Uto, kagana. Ayan. Ayan, ito kinukuha. Ayun, ilalagay pa yung isa. Yung nyug. Kuya, ilayon. Yan, nahaluan niya pa unti-unti. Ay, hindi mo na pala nila lahat. Oo, hindi yan lahat. Sabi nila lahat. Yan. Lagay mo eh. Yan. Yan. Kasi gawa? Kuya, mag-focus ka sa Ayan, marunong bigla namin na kuya, mag-focus ka sa video. Kailangan focus. Ganyan. Yun. Ayan. O, di ba? O. Mm. Ganyan ang pagpo-focus. O. Yan. Yung expression. Nung napapagod maglubak. Presyon. Mas mahirap nga naman yung palay eh. Oo. Yung palay, yung gagawin mong tigas. Ganyan din yun. Ganito rin yun, mano-mano yun. Nilulupak mo yun. Tatanggalin mo yung kapan niya. Mga 5 pa, be. Yan, mga 5 pa daw. Kasi Ayan. lalako natin. Nilupak ka dyan. Lupak. Ano na 5 piso. Iludburan. Bukayo. Ayan. Ano ba so? Masarap? Sarap yan? Pero masarap ah. Masarap yan pag natuluan na ng pawis maya maya. Oo, sigurado. Di ba? Yung pawis yan ang magpapalasa eh.
Di ba, Lola? Lagyan mo ng labaw eh. Wala, pawis daw. Sige pa, sige pa. Wala pang isang Ayan, ang margarine cameraman ni Bicolana. yan. Wala pang isang Ayan. margarine. Sige pa, sige Ah, pa. di ba? Sige pa. Nilagay mo na pinagano nyo. Oh, di ba? Wow! Sarap ng nilupak, mga kabatak. Yun, no? Yun. Diba? Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Take two. Take two. Yun. Oh. Diba? Oh, Wow. yan din. Pwede na maging model ng lupakan na. Oh. Yan. Kuya Noli lang sa kalam. Oo. Yan, no? Saan ka pa? Dito ka na sa WW101.9. Tingnan nyo. Wow. Wow. Napasana ako kang talaga. Yan, kukunin ni Lola. Wow. Tikman mo muna kung matanggal. Wow, tikman muna. Tikman mo na daw. Pag kulang sa asukal, Bago lang sa dagdagon. sukal, kaya sa margarine. Asan yung pala? Uy, kulang sa nyug. Nagdagan ni Lola ng nyug. Yun yung pampalasa doon. Yun. Yun ang pampalasa doon. Alam mo tamang pagdukduk nito? Kung paano? Paano? May tama eh. Diyan dandahan lang yun. Yan. Yun, yun. Yun yun. May something yun. May something ba yun? Kuya, matangkay. Okay lang. Kailangan tapusin ko ito eh. Di pa, tapusin niya. Lalagyan ni nanay ng pampadulas. Yan. Yan. Tapusin niya muna. Yan. Yung Yan, pinatawag na margarine. pampadulas. Wow. Yan. Wow. O, Mayroon diba? ng isang margarine. Para sabihin na nagkano ka. Kinawisan ka. Mm. Tapos yung pawis sa bulo. Yung pawis Yun na. ang pampasarap doon. Yun yung pampasarap doon. O, diba? Alam ko naman, namimiss nyo to, yung mga viewers dyan. Yan. Marami nakakamiss dito. Kaya aloy mo na sa ilalim kasi para Oo. pantay. Kasi ano na ngayon, wala nang nag... Yung mga relate dyan, ito na po. Taman laway muna kayo ngayon. Tapos kung utusan kayo ng lola nyo, hindi kayo sumusunod, papagalitan kayo kasi ilalako pa to. Diba? Oo. Wow. Right? Yan na. Ayan, nilaga. Nyog na may asukal. Diba? O baka may ilalagay pa. Wala na. Alam mo ang kulang dyan lang? Sarap. Ayan na, finished product na agad. Ayan, finished product. Pwede nang kainin. Pwede Wow. tikman. Namit, Lula, namit. Sarap. Ang dami pala nito. Sa planggana. Alright. O next. Oh, Si Bicolana naman wala daw. na naman. Bicolana. Ayan. Ayan. Masiram niya. Okay. Yan. Daw? Sige daw, sige daw. Sige daw. Lola. Wow. Ay, sala. Nakazumat ako yan. Ha? Nakazoom. Alin? Sa akin? Nakazoom. Paano ba yun? Hi Yeah. muna sa mga audience natin dyan. Hi muna sa mga audience. Hi. Hi muna sa mga audience. Ito lang. Bilaw. Nagpupunpasan na ako. Isa na plus na ako. Nako, yung pawis si Bicolana pampasarap dyan. Sigurado. Solve yan. Namis na malat-alat yan mamaya. Alright? Alright, alright. Yan ako. Baby, I'm perfect for you. Yan ang sound. Nag-iiba na yung bagsak. Oh, lumalakas. Halo. Oh, Iba na. tumatapon na. Iba na. Ngalay na, ngalay. Nangangalay na agad. Bilaw. Ayan. Ayan, salamat sa mga audience. Ayan. Ang malupit yan yung mga audience in pack. Ayan o, di ba? Ayan. Ayan. Number 1 si Bunso. Ayan. Nag-aantay na yan. Tilam-tilam na yan. Gaano na kung malasa yan. Gusto ko na lang kumain, kuya. Ay ka na lang. Oh. Oh, ano next? Ayan na. Oh, kaya mo na. Sabi ko na. Okay. Tapusin mo. Ayan. La, iba na yung tunog. Lumahalaga pa ka.
Ngalay na. Ayan. Ayan. Panoorin nyo kung paano maglupak si Bicolana girl. Ayan. May gusto mag-order dyan. Free delivery daw. Free shipping. Yan po yung finish plata ko. Ang kalahating kilo, kaso may kamahalan dahil gawa ni Bicolana. Yan. Free shipping, pero yung 1 kilo niyan, may kamahalan. Ayan. May takpan mo ba yung ano, bro? Takpan mo na sana. Tumalon? May tumalon? May tumalon. Ayan, pinawisan na. Hingal na ba? Hingal na? Saan mo daw ini? O, ayan na oh. Unti-unti nang lumalabas ang pawis. Alam na. Ito mo pala. Sinailing ko ta. Sa'yo din naman. Ano naman, mas kita takma sa camera. Joke lang. Naiikot pa yan, ha? But if you like control it. Right? Right? Dapat nakalangil, pero yung pinakamasarap. Ayan. Dapat ka talaga nakalain yan. Ayaw makita ni Tabay. Focus nga natin. Oh, Sap! Perfect. Bayaw naman, Ayun. bayaw. Ayun. Sige ba naman? Bayaw ganito. Eh, ako naman. Ikaw naman. Sige. Inisip, kayo din, nagcharas. Ayan. Yung mga... Right. Bayaw naman, si Bayaw. Oh. So ayan, shoutout po sa lahat ng aming viewers na Kuya Dago at Kuya Noli Kapinag din po sa akin. At saka shoutout din po sa lahat ng nagpapa-shoutout. Hindi na Ayan po. po. Hindi na may isa-isa. Sobrang dami. Ayun na, may tumulong pawis. Charot. May tumulo ba? Tamis yan. Sarap yan. May tumulo. Diba? Kasi ano na to, malambot na malambot na. Yan. Kayo. Bukayo. Yun, no? Alright? Talo kayo ni ano? Oo. Talo kayo. Sayang, may competition pala. Ganyan pala. Dapat ginawa ko yung best ko. Pwede. Aray, balik. Sensitive na. Yun na, oh. Yan, Sir Margarine. Ano to? Low budget na. No, na negosyo. Tipid lang tayo sa Star Margaret. May lasa. Okay na daw. Alright? Alright, o si, ano naman? O si kuya naman. Paikutin natin. Paikutin natin. Oo. Ayan si kuya naman, si kuya. Try Oo. lang. Oo. Try lang para ano. Malay mo may mag-invite sa'yo. Oo. Kaya punta ka dito. Mm. Sa Arbanico, punta ka dito.
Oo. Yan, alright. Paano? Alden Richards namin yan. Paano? Wait na na. Wait. Malay mo, ma-discover ka din. Alden Richard. Naglulupak. Ang dahil sa lupak na-discover. Oo. Pwede mo na na. Oo. Parang lula ka na yan. Parang ano yan ah? Ano yan? Ano bala? Oh. Yun lang. Patay tayo. Na-discover nga. Na-discover nga, Nay. Lumantad. Si Kuya. Slash ate. Ate. Slash ate na tuloy. Ganda sa umaga. Sarap yan. Marami nang hakutin siya ba? Si Tatay Jen. Yan po. Ayun. Ano ko is kaya pa? Pero, sa plus morning is ako. Iyan lang. Ulang kulo. Dala kong plus ko. Inalo eh. So, ito nga pala talaga. Ito talaga. Si Jimmy Santos. Santos. Kala, Na lang para kala ko si Willie Garty. Ano kuya? Kaya pa? Ang maglulupak kay di biro. Ayan, si Bayaw naman. Alright. Ang barangada. Right? Ayan, yung karami oh. Dami na oh. Ang paglulupak to, Oh. may technique. May technique mo. Ang unang technique, pag gusto mo di ka malata nangangalay, Dandahan lang. dahil mo na sa kwento. Kaya di ka malata, nangalay ka na. Pagod na pala. Oh. Alright. Yan na. Marami yung nanonood. Yan. Sunod dito, doon tayo maglulupak sa San Domingo Bayan. Sa may ano. Iba-ibang lugar. Dadalhin mo to. Part 1 ano? Yung Marami manonood doon. Oo. Part 2 sa ibang lugar naman, dadalahin mo. Doon ka Kasi maglulupak. marami nakakamiss ng ganito. Yan galing natin ilagay sa 13 kilo. Oh, iba-ibang lugar. Sa ano? Doon sa pier. Sigurado mahihinto. Sa pier, sa pier. Dala na tayo ng Sa Bakakay. saging na to. Sabay ligo. Ay, ito pala masarap paunin, no? Ah, Mag-swimming. sabay ligo. Kuya, yung swimming daw, yan daw ang win. When? Kung kailan? When? Kung kailan, when? Request by blank blank. Request by ano raw? When? Tama-tama, umuulan. Swimming sa ulan. Sa kalig. Yan. So, sa ilog. Sa ilog, pwede ba doon? Busay. Ay, yan ang busay. Tama, Busay. Busay. Basta yung sinasabi mo. Ah, yung falls doon. Malayo ba? Yung mula sa kalsada? Gano'ng kalayo? Malay, medyo mga Alam ko naman ito. dito hanggang sa may... Mga Sa kanto. Malapit lang. 60 hanggang crossing. Ah, kapasok ang sasakyan, pasok. Lakaw. May bagong tinan po, abot na. Nalalakaw. Nalalakaw. Ah, may bago na palang tinampo. Ay, hindi. Dyan. Mataas yung falls doon? Gano'ng kataas? Ilang, ano? feet? Pag dumungaw kayo, parang nakapag ganun ka na o saktong ganun lang. Hindi, Yan ako na sa kwentong alay. Para di mahal. Nakahinto Para di to. mahalata. Para nakahinto, di ba? Oo. Pero kasi taas ng bubong, yung bagsak ng tubig. Yung taas na yung bawal ng bubong ngayon. Size na po customer. Mataas pa. Ah, mataas pa.
third floor ata. Very third floor. O second. Ah, mataas. Malapit sa Mayon yun? Anong Mayon doon? Ano siya, mga 2 kilometers. Pero malalim. Malalim yung ano niya. Yung magbagsak ka ng tubig. Ah, delikado pala doon. Hindi naman. Walang bantay. Walang... Ibantay ko niya. Tapos baka man, direct man iraram na. Mainutan pa para mag... Wala tayo sa... Expose ang kakita nito. Alright. Ayaw na matanggal. Nag-lock, Ayaw na nag-lock. matanggal. Nag-lock. Ah, grabe. Oh, ayaw na talaga. Kaya lang. Napagod na. Ayaw na matanggal. Ayaw na maalis. Oh. Di, luto na yan. Ayaw na matanggal. Okay na yan. Oh. Kung may bilog, di kainin na lang nila. Tapos na ako. Alright. O kuya, ikaw naman. Ayoko na. Ayaw niya na. Sumuko na, ayoko na. Sumuko na. Oh, sige, wala na naman daw. Sumuko na agad. Wala na. Ang umaayaw ay di nagwawagi. Yan. Tukaw naman, tukaw. Mga bata ko. Hindi ko lana naman ang arangkada. Upo yan. Pag umupo yan, tatapusin na niya lahat yan. Yan o. Yan. Ayan, sarap na. Yan ang pinispada. Wow. Wow. Excited. Ayan, at lalabas tayo rito. Mainit. Wala, di pa ako nakapagsimula. Grabe na yung pa. Awis na agad. Mainit, mainit. Dito tayo. Ayan. Ganun lang ba yun? Hindi marunong. Puro ka muna. Picture natin si ate mo. Hindi Picture natin si ate mo na. May kinod ko dahil. Igwa. Nalo ko nga dito ano. Milik na. Railway ka na. Ito na yung bilubang. Sige. Full storage. Pagkatapos paglupa, karaw na lang. Ay, yun. Sigurado. Ay na po. Ano yun, Lolo? Ano yun? Ano yun? Ano talata? Ay na po. Siguro ko napalat ako. Sige na. Yan na po ang nilupak. Ano ba eh? Ano mo ginanaw? Asa ko tadi bunso yung langaw? Oo, sigurado. So naman si Bunso naman. Si Bunso. Hindi yan nakaano na. Ano, matagas na baga sa'yo batang. Mas kilong buka rin baga pagilingon anak. Smile. Ano, na ano na. Binailag ka mama. Ayun na, si Lola ng ano. Wala. Kaya man na. Pok check. Pinakamagay na lolo. Yan ang face. Ikaw na. Kaya na Lyra. Kaya na ito ko. Ako na talaga. Plus ko. Ako nang mapin. Sinula na. Aba, marami pa yan Lola. Pinising niya, bro. Kapatid daw boy. Tagkaura na. Boy, kapatid. Pinising, si Lola. Mapin. Ah, yun pala, kukunin niya lang. Kaya pinis pala eh. Pinis, di ba? Pag Oo. pinis, kukunin. Kukunin. Ano eh, magayon mo. Suka lupak mo. Oh, di ba? Eh, may magayon lang ka. Magayon ng pagkalupak. Sino talaga? Oh, pinong-pino.
Si nanay pala sa nag-ano. Ayan. O, ikaw naman. Lola, inubos Hindi, si ano naman? Yung bilog. Ay, Inat ako. Lola naman daw. Nanay. Animaan nilang kay nanay, oh. Magmasakit katawan na kahilot. Pag sumakit yung katawan. Mamaya, si Lolo ng arangkada niyan. Ayan, si Lolo. Ayan, si Lolo. Ah. Lo, may kwento ka ba sa Nilupak? Meron ka bang kwento? Wala akong kwento. Sa Nilupak? Noong araw, wala. Hindi ka nagpapasalubong ng mga ganyan. Kinanay dati. Pero naglulupa ka. Yan, sitay dati. Di ba? Mga bata ko. Uragon daw kasi tatay. May nagpaluba. Di ba? Happy lang. Pampagod vibes lang. Ayan na. Na. Lapit na, konti na lang. Laton mo, Kunti na lang, kunti na lang. Konti na lang. Tulo. Pa, diet. Si-friend mo? Tiis na lang. Nagpapadawag na si best friend. Makaunay kami. Yun sa gilid. Ha? Yan sana, warang na to. Out of stock. Ay, wara. Pinano ko man sana ito. Wait ka ngayon. Hindi ba? Wala yun sa aga. Nilupak ko din ka mabangal. Dahil, hindi ako talaga niya. Wait ka nguyaw. Iyo, pikiman niya dyan. Tanag ano ba gatangpos na. Siguro ang pre mo tangoy. Mga bata, katikman natin kung gaano kasarap ini. Ayan. Ilang oras yan. Sarap. Malinamnam. Sarap. Ano ka? Maski anong Wow. araw. Mm. Sarap. Mm. Ginataan. Ayan na po ang nilupak. Ay, sarap. Ayan na po. Ayan, sino may gusto? Nilupak na. Singko na lang. Sino may mga gusto? Grabe, sarap ah. Masarap pa ito sa suta mo. Bigyan lang yan, bigyan. Free lang yan, free. Oh. Masarap pa sa suta. Hindi, sandali lang. Oh. Ano yan, pabrika mo? Free yan, free. Oh. Oh, free. Oh. Ayan. Ayan na, may dahon dun. Ayun, oh, dahon dito. Ayan ko na. Masarap? Masarap. Pangahon. Ako na kayo, free yan. Mm. Sarap. So, Sarap. silent. Ha? Ako, sa tina, sa umali. Pag kinapalang ka. Ay, mga igin. Oh, free yan. Wala hanggan. Free yan, free. Dati ko lang pa isa. Oh, mare. Ay, may dahon, oh. Maliliit na dahon, oh. Takto, isa. Ay, do, tingin isang dahon, oh. Okay, bigyan sila, bigyan mga bata. Ayan. Ay, nakakis. Oh, bigyan sila. Sarap. Nakim. Oh, bigyan yung mga bata. Sino may gusto? Ayan, nagkuha lang, sino may gusto. 5-5 Ayan. lang. Oh. Para. Sige, bigyan ng mga bata. Taduin na eh. Sarap. Ah, sige, ako bata. Yan, takala mo. Yan. Sabi ko siya, wala na akong kabado. Singko para. Ayoko na. Sarap. Marina, Marina. Oh, lapit, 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 lapit. Maraming nilalapitan. Lapit, lapit, lapit. Sao? Ay, boy. Ah, pwede, pwede. Pwede yan, pwede. Oh, lapit, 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 lapit. Turuan na ka mo, lilupak. Ah, nilabak kayo. Ako sama. Libre lang. Libre, libre, libre. Kamu na? Ah, di niyo matitikman yung sarap ng nilupak. Hindi, ikaw
masupog! Oh, lapit. Gar, go! Ah! Yun! Pasiramon. Oh. Nilopak ko. Ito. Ano? Oh, may nagtatakal dyan, oh, may dahon. Yan. Oh. Ano, dito ka, oh. Panalo, ang sarap. Alright. Ayan. Okay. Oh, na. Lapit. Ang linopak ni Kuya Noli. Kamu na, Bi. Dahil na masupog. Ali na. Kamu na. Ah. Ayun. Nahiya sila. Oh, lapit. Libre to, libre. Nilupak. Ali na. Ah.